morning. Good morning sa inyong lahat mga tropa. Kumusta kayong lahat? At nandito pala tayo sa may range area natin. So may mahaharvest na sana tayo dun mga tropa. Bali ilan yung mahaharvest natin dito sa range? Apat. So sakto yung nandito. May kwan tayo dito, may tungtungan tayo dito. Apat din. Ayun, saktong apat. Ang problema, ito, mangga. Ang dami ko nang napulot kahapon. Ayun, dami ko nang napulot kahapon. Pero marami pa rin nalaglag. Ano? So natatakot kasi ako na itali, i-cord sila dito. Gawa nga nung baka mamaya mahulugan sila ng mangga. Baka mamaya imbes na harvest ang mangyayari magiging tinola harvest. Di ba? So hindi ko muna sila kinord mga tropa. Hayaan na muna natin na mahulog lahat yung mga mangga bago natin i-cord yung mga mahaharvest natin. So ito pala yung isang i-harvest natin, yung red gold natin. Ayan siya. Tapos nandito yung dalawang talisayan natin. Tapos yung isang gold natin. Ayan o. Bali yung gold na yan saka yung red gold is magkapatid. So magkapatid sila mga tropa. So may apat pa tayong i-harvest. Tapos check natin yung ating mga 4 months old, magto 2 months old. Ayan. Ayan sila. Ayan sila mga tropa. Kailangan na natin maglinis ng kanilang kulungan. So kinulong ko sila gawa nga nung sobrang lakas ng ulan. Baka mamaya malurog sila o magkasakit. Kaya ayun, nilagay muna natin sa kulungan. Tapos ito naman yung ating isang gold. Ayun mga tropa. So ito, hiniwalay ko pala to sa mga kapatid niya. So yung mga kapatid niya nandun. Hiniwalay ko kasi nga mga tropa, ito yung hari-hari nila ng selda. Ayan o. Itsura pa lang Itsura pa lang parang parang lahat ng kapatid nito babanatan So ito ay isang straight comb. Yan, straight comb. So yun yung mga i-harvest natin mga tropa. So dalaw-dalaw lang muna tayo dito sa mga mga manok natin. At ito rin naman yung ating mga 3 weeks old. Ayan, 3 weeks old. So mag-iisang buwan tumato sa June 16. June 16, mag-iisang buwan na tumato. Malalaki na rin sila mga tropa. Mga gold natin, gold, saka may nag-iisang lumabas na hatch. Ayun nandun lagi nakatago. So yun yung nokis natin dyan sa range area. Tapos madako na tayo dito sa may cording area natin. Nakawala pa yung isang manok natin ayan pagala-gala na. Right, so yun, katatapos lang din natin dito na walis. So napakahirap magwalis pag ganitong basa yung lupa. Gawa nga nung yung mga dahon nakadikit sa lupa. So nahirapan tayo. So may napansin kasi ako dito mga tropa. May napansin ako dito sa may mga nokis natin. So kanina kasi nagwawalis ako mga tropa. Yes, ito yung ipot, dry yung ipot nila. Ayun, dry yung ipot. Dry yung ipot na ng mga nokis natin mga tropa. So yan, napansin ko kasi kaninang nagwawalis ako. Sobrang dry yung ipot nila. Kaya yun yung gagawin natin ngayon.
So paano ba natin yan na aayusin? So kailangan dapat maayos natin yung ganyang problema sa mga manok natin. Dry feeding. Dry yung ipot. So gagawin natin, magdadagdag tayo ng moisture ng mga manok. So gagawin natin, di ba ang ginagawa kasi natin is switch feeding. So ang gagawin natin ngayon mga tropa is magdadagdag tayo ng unting tubig sa kanilang patuka. So kasi ang ginagawa ko, saktuhan lang kasi yung sukat ng tubig na nilalagay ko. So ngayon magpapasobra tayo. Ayan. So magpapasobra tayo mga tropa. So yun yung gagawin natin mga tropa. At mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. Right, so update tayo ulit mamaya mga tropa. Every morning mga tropa, dapat talaga malinis lagi yung mga patukaan nila. Hindi lang morning, saka hapon din. Dapat nalilinisan lagi natin to para laging healthy yung mga manok natin. So ito pala yung gamit nating patuka, Enerton. So ito yung na to mga tropa, balance balance ng pagkain ng manok to. So meron ng pellet, meron na rin ng mga grains. So kompleto, andito na lahat. So ito yung mga binibigyan natin sa mga nasa cording area natin. So bawat isa ay ganito yung sukat. So nagtitimpla na tayo ng patuka ng mga nokis natin. So kahapon pala mga tropa, nagbigay tayo ng MIB. So yung MIB pala na yun is high sa testosterone. So kailangan kasi ng mga nokis natin na nasa cording area yung MIB na yun para lalong tumibay yung katawan nila, lalo silang maging agresibo. Tapos siyempre alam niyo na, para laging ganado, diba? Alam niyo na kung saan ganado yun. So yun. So dahil nagbigay tayo ng MIB kahapon, so yung ibibigay natin sa mga patukaan natin is tubig lang. Wala tayong dapat na ihahalo. Para sa ganun is hindi magkahalo-halo yung mga binibigay natin sa mga nokis natin. So bibigay tayo ng isang araw na pahinga sa mga alaga natin. Kasi once na napaghalo-halo natin lahat yung mga vitamins na yan, yung mga gamot na yan, eh siyempre dun naman babagsak yung mga katawan ng nokis natin, diba? Siyempre as a doktor ng mga manok ko. Ano ba eh? Good morning ka naman dyan. Nalaglag pa. Si Mrs. busy na, magluluto na. At agahan namin sa itlog ng astrolog. Ano, no rice ba tayo? Hindi ko alam. Morning ka lang mga viewers natin. Morning. Parang nagulat ka pa sa camera. So yun, so inaantay ko lang na matapos si Mrs. dyan sa may kusina para nakakuha tayo ng tubig. Kasi tubig lang yung bibigay natin, pero mas marami yung tubig na ibibigay natin. Gawa nga nung yung ipot ng mga nokis natin is dry talaga. Kahit nasabihin natin na duman ng tag-ulan, yung malalakas na ulan, eh dry pa rin yung ipot nila. Kaya yun ang gagawin natin ngayon. Gagawin natin ng paraan para maging normal yung kanilang ipot. So sa ipot mo kasi makikita kung may sakit yung manok, kung healthy yung manok. So ganun. Dapat maging matalas yung mata mo pagdating sa mga manok mo. Right, so yun, tapos na si Mrs. At maglalagay tayo ng tubig. So dati yung isang patuka is isang ganito. So gagawin natin, magdadagdag tayo. Ayan. Dadagdagan natin ng konti. Ayan o. Para naging basa yung maging normal. Ayan, maging normal yung kanilang ipot. So lahat yan lalagyan natin. So
Grabe no. Dapat maging matalas lagi yung yung mata mo sa pagdating sa mga manok mo. Kasi once na pinabayaan mo yan, hindi mo inobserbahan, hindi mo na mamamalayan. Kinabukasan, matamlay na. Ayan. So parang nangangatal na. Ganun. Lalo na pag ganitong tagulan. O, diba? Kaya kailangan obserbahan mo lagi araw-araw yung mga manok mo. So yun. Ito na yung mga patuka natin. So kita nyo, apaw sa tubig, di ba? Apaw sa tubig yan. Pero hindi naman totally apaw na apaw. Pero saktuhan lang. Saktuhan lang para maging normal yung ipot nila. Pero pag yung nakita mo ng normal yung ipot nila, babalik mo na sa dati. Tama, huwag ka na magdadagdag ng tubig ulit. So gano'n lang naman yan pag nakita mo ng normal na, babalik mo na sa dati yung kanilang patuka. Wala silang kumain, no? Alright mga tropa, so lahat ng nukis natin is pantay-pantay, ayan no. Lahat sila, ganito yung patuka nila. Kasi ako mga tropa, pag ako nagbigay ng kunwari vitamina, hindi lang yan kunwari yung isang manok, di ba? Hindi lang iisa yung binibigyan ko, lahat na. Nilalahat ko na yan para sa ganun lahat pantay-pantay yung pangangatawan nila. At take note pala mga tropa, no? Bago ko pala makalimutan, take note pala, pag ganito na dry yung ipot nila, tapos nagbigay tayo ng patuka na ganito karami yung tubig, yes, hindi na tayo magbibigay ng tubig nila kasi ma-over naman sila sa tubig. Kaya saktuhan na yan, kumbaga yan na rin yung pinakatubig nila, yung ganyan. Kasi pag nasubrahan naman sa tubig yung mga manok natin, magiging basa naman yung kanilang ipot. So magda-dry feeding na naman tayo, di ba? Kaya dapat balance lang talaga yung mga binibigay natin sa mga manok natin. Hindi sobra, hindi rin kulang. Ganun lang. Diba, napakasimple lang naman yung pag-alaga ng manok. Diba mga tropa, so may idea na naman kayo. Ayan, so yun lang yung vlog natin. At sana may natutunan na naman kayo sa pang-araw-araw na vlog natin sa mga nukis natin. Ayan mga tropa. So yun lang yung vlog natin mga tropa. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa mga vlog natin. At kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel. At huwag nyo na pong kalimutan i-subscribe ipindot yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na ilalabas natin kagaya nito. Alright, so see you sa next na vlog natin mga tropa.